Yo, mga idol! Di tayo wait naman yung change oil. Sinamahan ko ba kung saan mag-change oil? Hello and welcome back to Magic Mature YouTube channel. Don't forget to like, share, and subscribe. Enjoy watching! Yo, mga idol! Good morning! Jogging pagod agad. Sabi ko, magbablog kami habang nagja-jogging. Sabi niya, jogging lang. Kaso siya pa rin nasunod. Tapos na kaya? Oh no! So we're here at Tak-Tak. Wow! Pogi, oh. Wow! Nasira yung GoPro namin. Yan, mga nagtitinda ng veggies. Pwede kang magbike, maglaro ng badminton, jogging. May mga coffee din. Wow, pogi. Ulit-ulitin ko pa ba? Parang may problema ka. Wow. Kilala kong kaliskis mo, oy. Aliw ka yata eh. Nung bata ka, ganyan ka rin. Kaya nga po eh. Naggawa ni Ninang eh. Naka-tights na pala yun eh. Sa ano na lang. Sa baba. Sa hagdan. Sa hagdan. Oo. Saka sa baba. Sa CR. Meron pa sila. Tapos Sigurado niya doon na kayo magpapasko niyan. siguro Baka hindi na nga eh. change oil. Sinamahan ko ba kung saan mag-change oil? Oh no! Saan? Pa-trending. Di ba dati? Di ba may ganon? Sobrang itim na ko. Sobrang itim. Noong November pa. Pag sobrang itim, madumi na talaga yan. So, dito kami nagpatatak ng jacket. Wait na, titignan ko nga. Kuha na tayong kaparehas.
Actually, dito talaga try and tested na namin magpagawa ng mga printing services. Dahil mura na, good quality pa. Gold ba to? Ganyan ba? Gold. Maganda po siya. Eh, walang gold. Gold. Gold po. Gold talaga yun. Ayan, pwede. Oh, yung gold Pwede ka lang. siguro yung ganyan. Kailan nyo ba yung kailangan mo to? Sa ano pa naman, October 13. May pinches na to? Ano ka nasisira, ulo? By the way, yung jacket na gagamitin namin for our prenup is just only a DIY. Bumili lang ako ng jacket sa Shopee and pumunta kami dito para magpa-print ng dinesign kong layout. Nakakatuwa dahil nagawa at na-execute ni Kuya ng maayos. Naisip ko rin sana bumili ng tigo 1.5 na jacket pero super mahal nun kaya ito na lang yung ginawa ko and mas nakatipid pa, diba? Dito po ba? Oh, sakto lang. Yung taas niya, ganun din. Depende dito. Okay. Mga 4. Kaso yung G lang ang pinakamalaki doon. Oo, okay lang ba? Sige, okay na yan. Aliw ka yata eh. Naiwan ko na po. At naiwan po yung camera namin. Cheeseburger. Cheeseburger isa. Price overload na. Magkano to? Ayun na to. 139 yan, ma'am. Over. Fries to? Yes, ma'am. Eto. Nachos and fries, 179. Isa niyan. May straw. Ayun. Yes, ma'am. Magic motor. Kain na tayo.
order. Ang galing ah. Ito pagkain namin ni Buboy. Ikaw mag-comment din sa akin. Pero sinabi ko naman. Sabi ko, overload yung order nila. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Cheeseburger. Wow, I want that. Ano ba yan? Pickles? Yun, mga idol, pickles pala tawag ko. That is homemade. Nacho. Bawal sa kanya yan. Oh no! Story time. Monday tayo. Monday. Nakalimutan ko i-take out. Idol, solid yung pato. Kapal. At dito na nagtatapos ang aming Saturday vlog. See you on our next video. Thank you for watching.